Kasanunak man nga mangrugin, dayta tinay balikas nga sao ni Danilo Malabanan. Maysa ti pamilya nga agnanaid iti maysa nga balay nga nauram. Kapuanan ta nagbalin nga dapon, amin nga impundarda ken ni baketnan. Segun ken kuana, ado tinaawan nga sa nikwada. Ti panakipatpatang iti preskor, ken Malabanan. Mainaig ti nakauram iti pagnanaidan na nga balay ket detoy tinasauna. Sa kwarto sa kwarto namin. Ngayon, parang may usok. Bumangon ako. Pupunta ko sana yung circuit breaker pero nasa isip ko, pag meron kasi mga ganang mga faulty wiring, babagsak agad yung circuit breaker. Pero nakita ko, pumasok ko sa kwarto, wala pang apoy yun Wala pang apoy. Ngayon, yung apoy nanggaling dito May apoy na. Kumuha pa ako ng isang timba sa CR. Pero malapit lang, siguro mga hanggang doon. Kuha ko ng isang timba, lalong lumakas. Ito na, sunog pa itong buko. Buti nandyan yung anak ko. Gusto ko pang kuhanin yung aking kaunting pera. Pero sabi ng aking anak, Papang, hanin, matay kan, may kan. Yun na, bumaba na kami. Dumawdawat pay ni Malabanan ti dispenser kadagiti pamilya nga nairaman ti nakauram ti balayda. Taawan met mangayat iti kastoy nga trahedya. Ay, wala naman po nagkagusto ng mga ganang pangyayari. Saka ang isa pa, siguro kung medyo maaga ng konti, baka medyo na suportahan ng konti yung kabila. Kahit na siguro hindi masyadong na apula itong dito sa amin, siguro baka medyo na kontrol sa kabila. Dinamag pay ti preskor ken Malabanan, noan niya ti makunana ti serbisyo ti kaming ti bumbero, ket detoy tinakunana. Ayos naman dahil nandito sila, kaya lang medyo kwan lang. Yun lang, medyo na, siyempre nandito kami siguro sa bukid, siguro ganun ang pangyayari. Pero okay naman, nandiyan naman sila lahat Kaya lamang, yun nga, medyo, siguro dahil medyo malayo ng kaunti sa bayan, sa syudad, sa bayan, kaya ganun ang nangyari. Pero nagko naman sila, nandiyan naman silang lahat. Okay naman. Daytoy apan nakaramid ti nakauram ti duwa nga balay, ket maysa ko mga balaag kumakadatayo, tapno maliklikan met ti kastoy apasamak para iti preskor, Ryan Pardo.